Welcome back mga kamatis to another review, but this time around usapang remake tayo. And when I say remake, ang sinasabi ko ay remake to live action mga kamatis. At syempre pag-uusapan rin natin ang napakalupit na si Cardo Dalisay, kaya cue intro! This past few decades, sobrang daming remake na ang pinapalabas at ipapalabas. Pati si Little Mermaid i-remake na ngayon. At eto pa matindi, bakit nila ginawang African-American si Ariel o si Little Mermaid at hindi yung traditional niya na red hair na European? Traditionally speaking, yung kwento ni Little Mermaid happened in Europe, so most likely mukha siyang European. Bakit kaya ang Hollywood thought it was a good idea na gawin siyang African-American? It is because of what we call cultural representation. Uso ngayon yan sa Hollywood. Dati kasi mga Caucasian or white-skinned yung mga bida nila, lalo na yung mga animated film noon kagaya ng Little Mermaid. And Hollywood understand that in today's time, we need more representation. Little Mermaid is one of the best example of Hollywood pushing this agenda or yung tinatawag na cultural representation agenda. Most recently, yung best example nito ay yung nangyari sa Game of Thrones, yung kay Arya Stark. Ngayon, there are pundits or may mga critics na nagsasabi na kaya daw binigay yon kay Arya Stark, it's because of cultural representation. Kasi if you're going to follow the narrative of Game of Thrones, dapat talaga ang tatapos kay Night King ay si Jon Snow. Kumbaga, si Jon Snow yung kontrapelo ni Night King, kaso ibinigay yon kay Arya Stark because number one, gusto ng mga directors ng swerve, yung hindi mo makikitang angle na bigla na lang boom, pinatay na yung si Night King ni Arya. And number two, it's because Arya Stark represents a strong woman character, and yun nga, so binigay nila sa kanya yung kill kay Night King. It's all good, wala namang problema doon. Ang kaya nga lang, if you are a follower of Game of Thrones since the beginning, as in nagbabasa ka ng libro and sinusundan mo yung lahat ng almost lahat podcast, reviews and all that, you would understand na may problema talaga yung angle na yun. Kaya nga lang, it's Hollywood pushing their agenda. It's wala namang masama doon. Kanya-kanya lang naman yan eh. Sila yung nasa position to make films and we just have to accept things. The Little Mermaid is one of the most iconic animated film in history. It would be equally historic if the rendition of Little Mermaid would be changed. We can credit this again to cultural representation of Hollywood. Pero para sa akin, I just hope na maganda yung remake. Historically speaking, live-action remakes of classical animated films do not do so well. Alice in Wonderland 1951 score 79%, 2010 remake score 52%, sequel nung 2016 29%. Wag na tayong lumayo. Ngayong 2019 maraming remake. Dumbo 1941 98%, 2019 46%. Aladdin 1992 94%, 2019 56%. Lion King 1994 93%, 2019 56%. And even in anime, alam naman natin, kunyari yung Attack on Titan 94% yung rating nun, pero yung live action nun is 50%. People are so drawn into nostalgia. Familiar ka na sa kanila noon pa lang. Ngayon merong modern feel, syempre maiintriga ka. At dito pumapasok yung lakas ng technology. Thanks to the power of CGI, they can pretty much animate anything into existence. It's a good thing if the remake is very good. And you know what is the greatest remake of all time? It's not just one movie, it's a fucking universe. The Marvel Cinematic Universe is the greatest live-action remake of all time. That's basically a retelling of famous comic book heroes, and meron na yan mga cartoons noon pa, pero it was remade into films. Kaya lang, not every remake, even yung mga superhero movies, will have the success as the similar to the Marvel Cinematic Universe. Tingnan nyo na lang yung Justice League, di ba? Sa box office, yes, okay, sige, kumita. Pero the thing is, they are not critically acclaimed like yung mga palabas ng Marvel. Kaya if you're a fan of The Little Mermaid and magkakaroon na rin ng Mulan at magkakaroon din daw ng Lilo and Stitch, just support what you like. Yun lang naman yung advice ko sa inyo dyan. And be critical about them. Kunyari mayroon kayo nakitang hindi maganda, voice it out sa mga filmmakers. I remember Sonic, yung Sonic the Hedgehog, di ba?
ang nangyari doon, iniba nila yung design ng Sonic the Hedgehog dahil hindi maganda yung pagkakagawa sa kanya. Ganon lang yung gusto kong iparating sa inyo mga kamatis, mga kaibigan. Yeah, you can support what you like, pero it doesn't mean that you cannot be critical about the movies that you watch. Be critical. Critical thinking yan. And speaking of remake, let's move on to Darna. Tayong mga Pinoy, meron din naman tayong live action. Ito ang kwento ni Darna at ni Narda. Ginawa ni Mars Ravelo noong 1939. Dati ang OG name niya ay Varga at yung alter ego niya Olga. Kaso hindi pa lalabas si Varga until 1947 sa Bulaklak magazine because of World War II. Noong 1949, umalis si Mars Ravelo sa Bulaklak magazine. Kaso nga lang may copyright doon sa pangalang Varga at Olga. Kaya paglipat niya sa Filipino Comics noong May 13, 1950, pinalitan niya yung pangalan ni Varga and Olga into Darna at naging Narda yung alter ego niya. Tapos eto na, March 31, 1951, sinimulan na yung live action ni Darna starring the first ever Darna na si Rosa del Rosario. And the rest, as they say, is history. 80 years old na at sobrang taray pa rin ng lola mong si Darna. Literal. Marami nang naging Darna in Filipino cinema history at napaka-prestigious ng pagiging Darna. Kung baga, kung sa'yo natapat ang mantle of Darna, ibig sabihin, bukod sa maganda at sexy ka, magaling ka ding artista. Kaya nga lang, we are in the modern age of superhero. Ang tinutukoy ko dito, hindi yung mismong superhero na si Darna. Ang tinutukoy ko dito, yung paggagawa ng superhero movies. Nowadays, it's really, really hard. Yung standards ng tao ngayon pagdating sa superhero movies, lalong-lalo na kung ikaw ay isang fanboy ng Marvel or DC superhero movies, medyo mataas na talaga. At syempre, hindi rin naman maiiwasan yung comparison ni Darna kay Wonder Woman. Marami silang similarities. Yung pinaka-pronounce dyan nun, maganda at sexy at yung super strength nila. Pero iba pa rin ang storya ni Narda kay Diana. At walang ding si Diana tapos may bato pa si Narda. Hindi tong bato na to kay President Duterte yan. So tignan natin yung mga naging Darna mga kamatis Number 1 si Rosa del Rosario. Ito nga yung nabanggit ko kanina. Number 2 si Lisa Moreno. Okay, hindi ko kilala yan. Mga old school talaga yan Tapos si Eva Montes, si Gina Pareño, Vilma Santos of course, ang star for all season. Ang nanay ni Luis Manzano, yun Si Lorna Tolentino, medyo hawig niya dito si Camille Prats. Tapos si Rio Locsin of course. At syempre si Sharon Cuneta, kilala naman natin yan. Si Miss Megastar, Sharon Cuneta. Tapos si Nanette Medved, isang sexy star noon. Number 10 si Anjanette Abayari. And number 11 si Regine Velasquez. Tapos si Budots putik. Artist. Sikat si Budots talaga nun Tapos of course si Miss Angel Locsin. Para sa akin opinion ko lang naman to mga kamatis, mga kaibigan. Yung best Darna si Angel Locsin talaga. Tapos yung last iteration ni Darna ay si Marian Rivera. Again, being Darna is a prestigious role. Kung makasama ka dun sa hanay na naging Darna, dun palang panalo ka na. Napaka-iconic ng role na yon. 80 years, 13 names. And one of the lucky name na nabunot ay si Miss Jane De Leon. Yan, di ba? Napakaganda niya. I did some research sa mga naging roles niya. Mostly sa ABS-CBN siya nagtatrabaho. Kaso hindi as big as the role ngayon as Darna. Kung maganda at sexy lang ang usapan, wala na, finish na. And most likely sa kanyang napakabatang edad, magaling na siyang artista. Dahil tingnan nyo 200 yung nag-audition sa Darna. Among dun sa 200 na yun, siya yung napili. Ibig sabihin, they are seeing something in her na hindi pa natin nakikita. And hopefully, yung role niya sa Darna ay doon mag-blossom yung kanyang career. Even further, of course. Personally, I am giving this a chance. Pero like what I've said before, you can support something and you can also be critical about it. Yung director nitong bagong Darna na to is the same as yung director nung gumawa ng Aswang 2011, kung alam niyo yon, General Luna at Goyo. Siya si Direk Gerald Tarog. So given his track record and the producers of the film, which is ABS-CBN, palagay ko naman they could produce something really, really world class dito. And hopefully I'm
keeping my hopes up. We can have high hopes dito na hindi ito parang magiging Victor Magtanggol level of budget CGI. Kasi dati kasi parang ang iniisip ko nun, because of the criticism na natanggap ng mga telenovela na may pangit na CGI, isa yun sa mga dahilan kung bakit tinanggal nila si Liza Soberano sa Darna. And this is beside the fact na meron siyang injury. Kasi ang workaround lang naman nun, kuha siya ng stunt double. But the thing is, hindi na sinugal ng ABS-CBN yung isa sa mga premier actresses nila na si Liza Soberano para gumanap sa isang role na pwede siyang makriticize because of the bad CGI. Pero the thing is, mukhang okay naman ngayon kasi yung director si Gerald Tarog, maganda naman yung gawa niya dun sa last 2 projects niya. I think yung General Luna at yung Goyo, maganda yung reviews dun. So I really have high hopes for this film. And I think, isa pa, si Miss Jane De Leon ay isa palang YouTuber, may vlog siya. Gusto nyo tignan, ayan na, mga kamatis. Pagkakataon nyo na para mag-comment doon. Sa mga hindi nakakaalam, ayan, nalalagay ko pa yung link down below. So, my last message to Miss Jane De Leon, Madam, good luck, have fun po sa pagiging Darna. I hope hindi ito ka-level ng CGI ng Victor Magtanggol. And you are in good hands. Nandiyan si Direct Gerald and ABS-CBN is producing it. And speaking of Ultimate Remakes, eto hindi to live action na, liliwanagin ko lang probinsyano. Actually, buhay na si Cardo as of this writing kabubuhay niya lang buhay siya nagising na pero saksakan pa rin natin ng mga komentary na malupit yan. Kaya, eto na. Ano nangyari? Sana kayo mabibigla. Si Cardo po, saksak sa misyon namin. Tangina, yung binalita mo na saksak, hindi ba nabaril ng 5 beses? Anong kabubuhan niya? Biruin mo, nabaril ng 5 beses, tapos nasaksak pa. Hindi ang kinwento mo lang nasaksak. Hindi ba yun yung pinakawalang kwenta? Kasi nga sinaksak lang. Men naman, ano ba yan? Ayos naman dyan, tol. Puta naman talaga. Kaya hindi matapos-tapos yung palabas pinipake news nyo si Lola Magagalit yan. Putang inan to. Akala ko choco na gatas yung gusto. Akala ko nga strawberry na gatas o kaya gatas na choco. Walang iya. Ang gusto pala nito gatas ng mama. Pukin ng inas. Ino-opera sa nursery na hospital. Napakatibay talaga nito. Yung pala sikreto. Sumuso sa ina. Pukin ng ina ka talaga. So ayun na nga yun mga kaigan. Panibagong araw. Panibagong baril na naman po. Mga kaigan, pasintabi lang po sa mga nanonood. Kasalukuyan pong sinusubukan na naman papuksain si Cardo del Bisay ng mamang nagngangalang si Baron Geisler, aka Bungo, aka Bismod, aka P.I.K. Tara na! Pero ayon po sa mga eksperto, hindi pa daw po patay yan. Wala daw po kasing bidang namamatay ng Wednesday. At flesh wound lang daw yan. May kasabihan na malayo pa yan sa bituka. Kaso yung bituka ni Cardo yung tinamaan. Yun nga lang, yung bituka ni Cardo gawa sa balat ni Juan Ponce Enrile. Kaya kahit uminom yan ng suntrack na asido, walang talab yan kay Cardo. Kaya shout out to sa mga papatay kay Cardo. Sabi nga ni Thanos, you should have gun for the head. それこそが悪だ。間抜けすぎるぜ、エル。もう少し賢ければ面白くなったかもしれないのに。あと5秒。4、3、2、1。何？罠だ！これは罠だ！ミアが僕を陥れるために仕組んだ罠だ！元に名前を書いても死なないというのはおかしいじゃないか！それが罠だという証拠！帰り道にしてくれよ。ほら、早く。罠だ！